Magluluto tayo ng chicken adobo with pineapple. Chicken, onion, garlic, sugar, bay leaves or laurel. Wala akong pamintang buo, so durog na lang yung gagamitin ko. Suka, tsaka toyo. Painit na ako ng kawali. Palagyan natin siya ng mantika. Nagluluto na yung sibuyas. Sunod natin yung bawang. Pag inuuna ko kasi yung bawang, susunod agad siya. Dapat sibuyas muna. Kaya hindi siya masunod. Bango. Susunod na natin yung chicken. Meron iba-ibang klase ng adobo. Ito yung version ko. Gusto ko kasi yung ginigisa ko muna para mawala yung lansa niya. Yung iba kasi diretso naman pinapakuluan. Depende naman sa inyo kung anong gusto nyo. Yung iba sinasama-sama na yung ingredients tapos pakukuluan nila, ganun. Pero kasi mas gusto ko yung ganito na parang piniprito mo muna ng konti. Binigisa mo muna. So pag nag-light brown na siya, yun, pwede na natin isunod yung ibang ingredients. Masarap yung adobo, yung medyo nagmamantika. Ayan, pwede na natin ilagay yung bay leaves. Wala akong pamintang buo. So, durog na lang gagamitin ko. Yan, nag-light brown na siya. Sunod ko na yung toyo. Ito na ilagay yung suka. Pero wag nyo nga haluin kapag nilagay nyo yung suka. Hayaan nyo lang siyang kumulo. Para mas masarap. Tapos iwan lang muna ulit natin siya. Bango. May adobo na siya. Oh. Pwede na siyang haluin kasi kumukulo na siya. Meron ho ba kayong permit sa barangay o dili kaya sa city hall, sa munisipyo, sa PPL o sa licensing office para kayo po'y maglagay sa talya? Pwede kayong mag-add ng konting salt, depende sa inyo. Meron ba kayong
Konti lang. Kasi yung adobo maalat naman na yan. Hindi nyo kailangan ng sobrang daming Lisensya sa barangay o sa City Hall. ay, sorry, nakalimutan ko patayin yung pinapanood ko. Nakalimutan ko magpatay nung pinapanood ko. Pan kasi ako ng rapid topo. Saan? Yan. Tapos, ilagay natin yung sugar. 1 teaspoon ng sugar. Para naghahalo yung tamis at asim. Yan. Sarap. Yan. Adobo na siya. Lastly, yung pineapple bits. Pinapapak to ni M. Paborito to ni M, yung may pineapple adobo. Yan. Masarap siya, promise, pag may pineapple. Ito na. I-plate ko na lang po siya. Ayan, luto na ang ating adobo with pineapple. Sarap!